Yan, iti-taste test ng aking kapatid. Ayun. Speechless na naman. Walang sinabi. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Magot-ikot eh. Hindi mo na nahalo-halo na arog ka din. Oo. Ayan, tulad dati. Bigay ko ulit sa'yo yung GoPro. Tamo. Ayan. Magluluto sila ng... Anong luto? Tinola? Yes. Magsasaing na lang ako. Wala akong ano. Ano lulutuin mo pa snack kainin? Huwag na. Saing na lang ako. Busog na kami. Busog na kami. Magsaing na lang. Oo, tanghalian na lang. Mag-aga na nga lang ako Oo. luluto. Saka mabilis din naman kami uuwi. Ubusin lang yung ano. Yung simento. Maaga na nga Oo. ako magkakain. Ayan, bigay ko ulit kay Tricia. Maaga na lang kayo kumain. Oo. Tapos nalobat. Ay, full charge Di, ako. Full mayroon pag sabi mo maglubat na. charge. Yes. Okay. So, ang ulam natin for today is tinola. Ayan. Magbabalat tayo ng sayote. Hindi ako. Ito ba? Kailap man gayud ay. Aring balde. Ito. Usad mo na sa na. Sapon. Usad mo na di. Usad mo. Karumay. Sapon ka ba? Tindarot sa di. Usad sa lang naman sa. Naman sa tulog. Napalalauban sa sirong ko. Buka na kung napalalaw sa sirong dahil naudan. Papo ko na bit-bit mo nito. Ano ba yan? Naginaw mo na mag-uba ka. Puno ko yung hiwa ka di. Yan na para. Parang nagbabanggaman sana. Yan. Katakot ko kaya ka di sunda. Karong na. Sobrang kasi ng ilong ko. Isa na guys. Isa pa lang yan, pero proud.
Oh! Mag-ano pala na di? Ano ka ba? Parang ano man lang. Yay! Pangalawa. Super cute yan ang babaeng ito. Yes! Pangatlo. And tapos na ako sa sayote. Alam mo natin yun. Ano ba natin? Di ba? Kaya, so tapos tayo maghiwa ng sayote. So ngayon is ricados naman. Butter. Today's. Bigyan mo ba ito? Okay lang. Oh, bigyan mo nag-ano yung sibuyas. Sa sibuyas mo nakalugo. Pula. Isa din mo yun. Isa din camera. Kaya, Jason. Ito na. Tawad mo kaya pala. Ha? Tawad mo kaya pala. Struggle is real. Bata. Tsaka ba kung mag-aaral ka nag-ubak? Marag-arag ka naman ng kadya. Kaya gusto ko. Okay. Kung may basher man. Ato ah? Yes. Mura talaga.
Magkon pala na. Can you speak in Tagalog? Because the viewers will not understand what. Tanga. Ano naman na isang voice na yung kan? Yeah. Ay, nagtatalsik. Tagalog nga ni. Tumatalsik nga ni. Lumilipad nga ni itong manok. Sunod manok. Kabanga. Nasa pa kabanga? Wala nga di. Amo di sa ano? Tinola. Hindi. Adobo. Isiram. Tanga talaga nga. Basta nasa vlog talaga yun. Doon naman kay Uk naman. Kapay naka-on yan. Dahil nga ni tanga kami naman. Double click mo. Tanga. Titipak kaya tapos pati maglubat. Eh, dito na sana pa. Kakat patid to ni Kuya. Ha? Hindi mo rin. Nag-rebook na. Kodyo. So, ayan. Ito naman ngayon ang aking ano ba? Hihiwain. Yan. Manok. Can you close your Pit-pit. kita ba? Yes, kita siya. Tanggalin ko na. Para sa next ka. Yeah. Hey, may assistant. Can you ano may water? Yeah, thank you. Thank you. Thank you. Yan. Yan, gumot. Charat-chat. Huwag kang magparatawa. Okay. Ay, di pala tanggalin na. Very good talaga. Po. Na. Ay, iba mo? Lat. Hindi ko doon sonok. Yung masyadong pagkasalito man. Kan bulda ko. Pabagali sa mga inasal. Di ba itong gusto ko nang ipaiba si Kila ko nang ipaiba si Bola Iska. Kung hindi pa niya. Ha? Ari? Palatang isa lang. Pero tatapusin niya. Ilit ba gaya sinong pati yan? Wala na tanong, hindi naman ako. Parang darwang bisis kila to. Parang darwang. Hello and tapos na pa ako maghiwa ng manok. Tinola. Pero hindi satisfied ang mama ko. Sorry na. At ang aking lakas ay hindi... Ay, sala. Dapat pinito na banlawan ko na nagpipit kanina. 9:40 pa siya. Ay, i-short ako. Di pa mo? Bakit ah? 9:40. Pakilala ka muna. Dali na. She's. Ba't ako nag-English? Ito po yung aking pinsan. Nakita niyo na siya sa live ni Kuya Noli dati. Wait lang. Ingat man sa request ko eh. Wala pa rin reply. Parang nakalis na dito ang camera. Bayad eh. Dapat inaarog mo sa Ate Erika. Na? Ano to? In Tagalog please. Mga video niya. So, ano to?
Paaba. Trin lang ba? Ito nga ako sa ganda. Sabi ko ako mag-iwalang manok. From this? Wow. Wait lang. Gusto ko. Huwag sila yung pagkakuli. Pero nung hindi ko na. Ano ba na ako? Ewan. Lugod naman. Ay, lugod ako naman kami sa lang. Gusto kong magkwento, pero ano ba kaganda ka? Suggest. Nangyari ka na yung tanong ko. Huwag. Huwag nun. Hello! So, andito po ngayon ang aking pinsan. Yes, look at him! Oh, so cute! Oh. Hey! Bukay niya ay. Yes. Ano, ay, ilang ba na? August, September, October, November, December, January, February, March, April, or 8 months pa lang siya. Ayun! And birthday niya is, ano, sa piyesta dito. And, bibinyagan din siya. Di ba? Ang cute! Ay! Ay! Ayaw na kayo. Ano na yung ngaran? Roke. Karoto na yung ngaran? Roke. Okay. Amar to yung ngaran kanina ni Roke? Diri, ako yan. Magay nangaran. Mapa kaya? Pero palayaw yung Roke. Pitsi. Iba-iba man palayaw ka. Sa toko, iba man ang palayaw ka. Ito uno. Kaunang apo. Ah, uno? Uno. Dos. Unang apo? Unang apo sabi. Nasaan to? Pangalawa yan ka. Ay, ito kasi dito ba dito? Hindi. Hindi pa man simpay siya ba? Kapag sa din ko mamandik na. So, to atalo og subadjik sa nawad. Sige, ito. Lag, ate. Kalay ka na lang. Dapat lang. Daw pa. Pero ano siya, nag-ilibad. Ay, grabe mo ni kayo. Mata, kiray, orong ha. Ang binablog pa ko ni Ate Trish. Bye-bye. Ayan. Luto ko ang aming angel. Magagatong na. Para ba? At magluluto na. Ang baga ko ba? Patin. Wala tayong malamig. Kunin ko nga yung 2 hilong na kayo lang. Tayo mo.
Sa dryer ko tapos tuturo. Linti ka na din. Maray, sabi si Tricia. Pero rugup-rugup ka na ko. So, pinagbuhasin ko kaya ito gabi oh. Manok. Tigbak na rin. Tigbak na. Ha? Ay! Ano? Buyan? Bugkod ang bugkod eh. Sinig pala talaga din. Kuha nga daddy. Doy. Doy. Kuha nga dalawa yan anak na. Wala talaga. Wala mo na danta. Magpapasali. Yung truth ko makuha na muna. Gusto kan maadi na naman na din. Kasi ano ko nga na to? Are, Kalibutan ka na din. pinula to. At siya ang kaldirong dakulukan ako. Kasi nalibutan ka na. Sige. Papa mo dagkulog. Meron ka submit na si nanay. Dahil nasali sa lista. Oh. Submit ko mga ako. Si Lia di pa. Ito kayo ba pa ako sa JC? Eh, siyempre. Si nanay yan yung iba. Di ako.
Kalamansi pala sa Tagalog. Kalamansi ito nung sabihin ko. Kalamansi. And sayote. Ilalagay yan mamaya after magkulo ng tubig. May iba yata hinahalo yan pagkagisa nun. No? Pagginisa. May iba kasing luto ng tinola. Depende sa... Pero di pa luminit namin. Pangaliliman doon. Okay, wait. Mayroon ako. Tama na. Ilagay na natin ang sayote. Ooh! Nagbababa. Ano ito? May nagmama. Sinigang daw. Sinigang. Kung ba ito na baboy? May sinigang. Bawal. Tinola. Tama ni, ano yan? Manok yan, tapos agko sayote. Di ba? Papaya. Papayo. Papaya sa tinola. Kukuha yung katungin na. Tingnan mo ito. Hindi mo na nalo-alo na arog ka dito. Oo. May kumukontra yung isa. Tinimpla na po. Yan talaga siya talaga nagluto niyan. Doy. Ayan mo na muna. Naniniwala ka naman doy sa luto natin mo, Doy? Kulon mo muna. Oh, tinuturuan. Doy, Doy. Matagas pa yan na. Oo. Para hinalo yung Papaya. yung nor. Doy, naniniwala ka doy sa luto natin mo? Hindi. Ano lang? Lucky me. Adobo. Adobo. Kukontra eh. Ikaw nga ni hotdog lang. O, tawa. Gusto ko magluluto. Ang mahirap nun, kung mainit na tubig lang yung kaya, tas natutong pa. Luto ng mainit na tubig, natutong pa. Di kita si Papa. Ayan, si Papa po ay walang trabaho na ba? Walang pasok ngayon. Day off po siya. Pero shadow lang niya ang nakikita. Pa, say hi. Hi! Naglabo na pa camera mo. Say hi! Pwede na ning. Marsumanta na. Patay na. Hindi ay buong sabtor tadi. Buta di. Butang ka na. Luto na ang ating tinola. Sarap daw. Sarap ang ating tinola for today.
Wow! Ada sili. Ayan, tapos na tayo magluto ng ating pang-tanghalian. Ang sunod ay maghahanda na para kumain. Yan, ito taste test ng aking kapatid. Ayun. Speechless na naman. Walang sinabi. Kain tayo. Sana mo. Sarap siya. Ayun na. Libutan ko sa Aurora. Maglinig. Maglinig-linig. Ayun, at salamat kay Tricia doon sa vlog na
nakahingi tayo ng vlog. Siya nagluto kanina at tinuruan ni papa niya, mama niya na magluto ng tinola. At ayun, napakasarap ng pagkaluto. At ubos nga. Kitang-kita na masarap kasi naubos. Ayan po, bye-bye. Love you all.